Brand new street and brand new me. Side by friends I need. Don't you tell me that you're in town. I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that will make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. Welcome back again here sa ating channel. Ito rin ang iyong host, si Miss Piggy Farm Channel. Hi po sa inyong lahat, sa ating subscribers, OFW. Hi po sa inyong lahat. Now, quite interesting yung ating topics ngayon kasi pag-usapan po natin ang mga common genetics na nandito po tayo sa ating bansa, which is the Philippines. Na meron din ako nito mga kapigi, especially po sa mga OFW o mag-start na isang piggery, kailan alamin po natin yung mga major type genetics na gusto po natin i-build ng ating piggery because we're talking about here investment mga kapigi, no? So now, nandito po tayo sa number 1 is Jorox po talaga, large white, Landrace, at saka Pietrain. So ito po talaga ang mga major types na nandito sa ating bansa mga kapigi. And of course, meron ako nito lahat mga kapigi sa aking piggery business. Okay? So na mga kapigi, punta tayo dito sa ating Jorox. Okay? Ang Jorox po mga kapigi, ang target po natin ay isang meat shop. Napaganda po ang isang Jorox kasi good carcass quality po sila. Pero napaka-poor nila mga kapigi kung gawin po natin silang inahin. So yun po ang tandaan mga kapigi kung tayo po ay tatayo ng isang piggery business, no? Pero kung target po natin ay isang meat shop, so you can go Jorox. So now mga kapigi, punta po tayo dito sa ating number 2 is Landrace. Ang Landrace mga kapigi is good maker po sila. So ibig sabihin, napakaganda po nila gawin isang inahin at napaka-superior mothering ability. So yun mga kapigi, kung tayo po ay nakapokus o magbinta ng mga vaccine or isang piglets, so dito po tayo sa isang Landrace mga kapigi. So punta tayo dito sa ating number 3. Ang number 3 po natin mga kapigi ay isa din napakagandang gawin po natin inahin, isa pong large white. Good maker din sila mga kapigi, superior mothering and ability and good for FCR ADG. So pero may mga weakness din sila mga kapigi, no? So weak resistant for disease ang ating large white. So yun po ang ating tandaan mga kapigi, no? So punta naman po tayo dito sa ating number 4. So dito po tayo sa number 4 po natin ay Pietrain. High lean of fat ratio po sila mga kapigi. So napakaganda din sila gawin po natin. Kung target po natin ay isang meat shop, ito din ay napakaganda. So for your carcass quality talaga sila mga kapigi. Pero napaka-4 po nila maging gawin po natin ng isang inahin. At napaka-weak po nilang sa resistant at weaknesses mga kapigi, no? So yun po ang ating tandaan mga kapigi kung tayo po ay tatayo ng isang business piggery. The best genetics mix talaga natin. So ito yung 4 mix genetics po natin na pwede po natin sila i-mix mga kapigi. Kasi may mga quality or behavior or genetics po sila na mga weaknesses kaya nga nag-mix po tayo ng mga genetics para makuha natin ang best quality talaga mga kapigi, no? So now, punta po tayo dito sa aking mga tips, okay? Ang tips po talaga na aking mga kapigi is kung tayo po ay mag-start ng isang piggery business, kailangan mga kapigi, hindi basta-basta mag-start po tayo. I-study po natin kung ano talaga ang target po natin na meat shop or piglets or patiners. So yun mga kapigi, so yun ang sinasabi ko sa ating 4 major genetics, napakagaling po yun mga kapigi. So yun muna ang ating updates ngayon mga kapigi, no? Ito pa rin ang iyong host, si Miss Piggy Farm Channel, ang nagsasabing simple life is a God life. See you pa next vlog. Love, love, love!